So guys, nandito pa rin kami ngayon sa Santa Rita, Samar. Eto na yun guys, ang grabing lubak dito sa Samar. Isang napakahabang lubak nito. Siguro tansya ko dito mga 100 meters o lagpas pa. Pitong beses na biyahe Manila to Leyte. Lahat ng detalye ay mapapanood dito lamang sa aking YouTube channel. At sa vlog na ito ay babahagi ko naman ang aking experience sa biyahe mula Leyte pabalik sa Metro Manila. Matutunghayan sa biyahe na ito ang ilang impormasyon sa kung magkano ang bayad sa barko mula Allen Samar patawid ng Matnog, Sorsogon. Ibabahagi ko rin ang ilang lugar kung saan pwede magpahinga kahit hindi na mag-check-in sa mga hotel at motel, tipid tips kumbaga. Bago mag-umpisa, shoutout sa mga solid na suporta. Christian Mampusti from Dubai, UAE. Narciso Papa Jr. from Tondo, Manila. Diosdado Sword from Barangay Veloso, Calubian, Leyte. Aragon Antonio from Pasig. Joel Dindo from Dalumpines, Calubian, Leyte. Frederick and Cablan family. Walter Parinagasdas from Macupa, Leyte. Luis Arthur from North Caloocan. One Click Rider from Trece Martires, Cavite. Katropa Mike Vlog from Barangay Herrera, Calubian, Leyte. At NW1RB from Pasig and Samar. Victoria Beltran from Ormoc City and Cavite. Eral Dayola Jr. from Maasin, Southern Leyte. Dasser J from Bugho, Southern Leyte. Corpin family from Biliran. Shervon from Saudi Arabia and Baybay City, Leyte. George Sapilan from Cainta, Rizal. Rob Havines TV from Makati City. Royo Ledan from Qatar and Haro, Leyte. Jeffrey Makalalag from Carigara, Leyte. Jim Motovlog 21 from Mabalacat, Pampanga. Lonsky Mamen from Zaragoza, Matalom, Leyte. Pero bago tayo magsimula sa isa na namang mahabang biyahe, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe bilang suporta at mag-comment kung taga saan ka para ma-shoutout natin sa mga susunod na video. Ano pang hinihintay natin? Tara na sa ikapitong biyahe, Leyte to Metro Manila. Let's go! So yun guys, ito yung motor natin, biyahe na ulit tayo. Pero syempre bago tayo bumiyahe, paalam muna tayo sa aking lola kung saan siya yung lagi kong binibisita dito. So ang panahon ngayon dito sa Leyte ay medyo makulimlim at mahangin. So yun, Nay! Amping. Tara na, tara. Tara, Nay! Kaliwa tayo dito. Tayo natin dito guys yung kasabay ko. So babay muna ngayon for now, Barangay Inalad. So ito na yung aking makakasabay sa biyahe. Si Ijan at ang kanyang Rider 150 at si Emil. Papahangin muna sila guys ng gulong. Ako na? Gege. Shout out! Yan guys, ang oras ay 11:08 AM at mula rito sa Barangay Inalad, Calubian, Leyte ay babiyahe na. Mula rito ay babiyahe na papuntang Metro Manila. Balik na ulit tayo. So after mga 33 days ko rito sa Leyte, 33 days, lagpas isang buwan na bakasyon. So tara na, let's. So yun pala yung kasabay ko ngayon, si Ijan. Shoutout sa iyo Ijan, at yung kanyang kapatid na si Emil. Yun yung kanyang back ride. At mula sa aming barangay, sa Barangay Inalad, ay nandito kami ngayon sa Calubian proper. So ito yung mismong bayan ng Calubian. Siguro mga 30 to 35 minutes din yung biyahe na yun. So napakalayo o medyo malayo-layo rin talaga ang aming barangay dito sa Calubian proper. So ito na yung mismong bayan ng Calubian. At dire-diretso na kami nito guys. At mula rito sa Calubian, babiyahiin namin ng mga 2.5 hours to 3 hours papunta naman ng Tacloban City. Tandaan natin, kapag bumabiyahe tayo, lagi nating ingatan ang ating sarili, panatilihin natin yung ating kaligtasan. Huwag magmamadali. As long as kayang biyahiin. Kung sakaling pagod, magpahinga. Huwag masyadong magpabilis ng takbo dahil tayo ang nagkokontrol sa mga motor natin. Mula rito sa bayan ng Calubian ay balik na naman ng Metro Manila dahil nandun ang trabaho, nandun ang realidad ng buhay.
kung saan tapos na yung ating bakasyon. Tara, let's go! Tapos kaliwa tayo rito kasi pag kumanan tayo doon papunta yun ng San Isidro, Tabango. Meron ding way doon mula rito sa Kalubian papunta ng Tacloban, pero medyo malayo-layo na yung way na yun. Ito mas malapit. Ganda ng view dito, oh. Diba? Tayo nakakami sa probinsya, mga magagandang view tulad yan, oh. So meron tayo dito madadaan ng arko. Welcome to Municipality of Leyte. So pagtawid ng arko na to, nakalabas na tayo ng bayan ng Kalubian. So bye bye for now Kalubian. See you na lang sa mga susunod na rides natin. At dadaanan naman natin ito guys, itong tinatawag nilang Calagisi Bridge. So ito yung lumang Calagisi Bridge, ito pa yung passable ngayon. Tapos dun sa kaliwa natin may ginagawang bagong Calagisi Bridge. So mahaba-haba din tong tulay na to, siguro nasa 50 meters rin yata. O lagpas 50 meters, nasa ganun. So yun, nakatawid tayo dito. Dahil may malaking ilog kasi doon sa tulay na yun. At magandang view rin yung tulay na yun dahil napakalaki din yung ilog na madadaanan natin. At ito pa ang magandang view. Napakagandang pagmasdan. Ayun guys, sa kaliwa ko, kitang kita nyo yung kulay green na burol. Sana nakikita sa footage natin, no? Kulay green, kulay berde, kulay luntian na burol. Ganda ng kalikasan, di ba? Yan guys, at kanan tayo rito. Yung pakaliwa na yun papuntang Biliran yun, Naval Biliran. Kanan tayo dito. Kailang yan ang putik. Ganda ng pagliko niya eh, no? Counterflow. Tapos dire-diretso lang tong kalsada na to, as in patag na to ng kalsada. At sa dulo nito may intersection yung tinatawag na Barangay Limon. So tara guys. So, ang sarap talagang tignan pag yung kalsada magkabilaan rice field, oh. Magkabilaan palayan. Takbo natin guys 85 kilometers, around 80 kilometers dito sa highway ng Leyte at Capoocan papuntang Limon. Yun guys, at ito naman ang Barangay Limon dito sa Capoocan, Leyte. So ito yung Barangay Limon guys. Nagsasanga sapagkat itong pakanan papuntang Ormoc City. Yung doon tayo papuntang Tacloban yon, Carigara. So itong nasa likod natin kung saan tayo galing, ito yung papunta naman ng Leyte o ng Naval o Kalubian. So ito yung tinatawag na Barangay Limon. At yung kasama natin na si Ijan ay nagpagas muna. So hinto muna tayo dun. Medyo makulimlim dito ngayon guys, ha. Ang oras pala no ay 12:11. So bali isang oras mula sa Kalubian, Leyte ay narating namin itong Barangay Limon. Tara guys, tapos na magpagas. So kakaliwa tayo rito. Dito naman tayo ngayon sa
bayan ng Capoocan, Leyte. Yung susunod na bayan dito sa Capoocan, kung di ako nagkakamali, Carigara yata. So tara let's, mula dito sa Capoocan nasa 1.5 hour na lang naman papuntang Tacloban City. Silver Star. So pag naglagay kayo sa comment section kung taga saan kayo, ilagay nyo rin kung ano yung buong pangalan nyo para ma-shoutout natin ng maayos. At pwede nyo rin i-share dyan sa comment section yung ilan sa mga experience ninyo sa biyahe, kung meron kayong mga suggestion. Dito tayo ngayon sa bayan ng Capoocan, Leyte. Itong oras guys ay 12:25. Tanghaling tapat, no? Pero in fairness dito, wala nang kulimlim. Di tulad kanina dun sa pag-alis namin sa Kalubian, medyo makulimlim. Pag ganun pa naman yung kalangitan at nakikita mo makulimlim, medyo kakabahan ka. Parang, alam mo yun, mag-worried ka konti, mag-aalala ka kasi baka maabutan ng malakas na ulan. Pero in fairness dito wala naman. Alam ko may mga subscribers ako rito sa Capoocan. Kung napapanood nyo to, shoutout sa inyo. Comment nyo naman kung saan kayo rito sa Capoocan, Leyte. Let's go, let's go. At mula rito sa bayan ng Capoocan guys ay papasok na tayo dito naman sa bayan ng Carigara, the first capital of Leyte and Samar. Yun ang nakalagay sa kanilang arako, yun yung tagline nila. Dahil sa pagkakaalam ko o sa aking nalalaman, ang Carigara bago ang Tacloban, ito talaga yung isa sa mga pinaka-sentrong bayan noon sa Leyte. Kahit nung panahon pa ng mga Espanyol, hindi sikat o hindi sentro ang Tacloban, kundi itong Carigara talaga. At pag nandito ka na sa bayan ng Carigara, dire-diretso na yung kalsada rito, walang lubak. Okay, walang lubak hanggang doon sa may Palo, Leyte, o hindi naman kaya hanggang doon sa may Santa Fe. So dire-diretso to, walang lubak dito. At ito na yung Carigara town proper, o yung sentrong bayan dito sa Carigara.
Grabe talaga yung kalsada na to. Napakasarap drivean dito guys. Patag lang, tsaka sobrang ganda ng kalsada. Espalto talaga, walang lubak-lubak. Kaya nakabuelo ako ng mga 90 to 95 kilometers. Na-try ko tuloy ng ganun kabilis na takbo sa motor. Dito ko lang nagagawa yan sa highway na to, dito sa may highway ng Carigara, Alang-Alang, Tunga. At ito na nga yung bayan ng Alang-Alang, Leyte. Itong Alang-Alang, Leyte guys ay isa sa mga paunlad na rin na bayan dito sa Leyte. Dahil pag dumaan ka rito, sobrang dami rin ng mga establishment na nandito kumpara sa ibang mga bayan. So kanan tayo dito sa may 7-Eleven. So ito yung kanilang municipal hall dito sa Alang-Alang. So hinto muna tayo dito guys. Yo guys, andito kami ngayon sa Alang-Alang, Leyte. Stopover muna, siguro mga lagpas 2 hours na kaming bumibiyahe mula sa Calubian, Leyte. So nag-stop over kami rito para uminom ng tubig at syempre magpahinga muna saglit. So kasama natin si Ijan tsaka si Emil sa biyahe na to. So pangalawang beses nyo biyahe, no? Yan, si Emil isa. Bali dalawa na kasi mula Maynila, no? So yun guys, so inom lang kami ng tubig. Ilang minutong pahinga lang naman to dahil malapit pa lang naman kami mula sa Calubian, Leyte. At magnanangalian na lang kami sa may Santa Rita sa Samar pagtawid na ng San Juanito Bridge. Alright, let's go! Yun guys, at yun, inom lang ng tubig tapos pahinga saglit, kwentuhan din, picture then go na, biyahe na ulit. So dito sa may 7-Eleven sa Alang-Alang, meron din ditong katabing Jollibee. Marami na rin talagang establishment dito. At hindi ka mangangamba pag dumaan dito, meron kang gustong bilhin. Tried out na ulit kami mula rito sa Alang-Alang, Leyte. Sa unahan lang nito yung bayan ng Santa Fe, may diversion road doon. Sa part ng video na to, huwag nyo kalimutang i-like yung video na to guys. Pa-like naman at pa-subscribe bilang suporta. At pwede kayong mag-comment. Ulitin ko, pwede kayong mag-comment sa ibaba. Yun guys, andito tayo ngayon sa bayan ng Santa Fe dito sa Leyte. At meron ditong intersection. So kakaliwa tayo dito sapagkat sa bypass road o diversion road tayo dadaan ng Tacloban City. Para hindi na tayo mismo dadaan doon sa proper. Kasi pag sa proper ng Tacloban tayo dumaan, talagang traffic na doon. So kaliwa tayo dito. Ito ay pa diversion road. Sa diversion road na to, hindi ka naman maliligaw dahil may mga signage naman. Or kapag sinunod mo naman yung Google, sa Google Map, pag sinunod mo naman yun ay hindi ka naman maliligaw. Pero syempre double check mo pa rin kasi minsan, tala na pag Waze yung gamit, yun din yung isa sa mga problema ng iba. Nalilito sila kasi pag Waze ang gamit, kung saan sila pinapadaan, lalo na yung mga liblib na lugar. Dito sa diversion road o bypass road ng Santa Fe, Tacloban, ay walang masyadong street light dito. Kaya pag gabi kayo dumaan, expect nyo na sobrang dilim. So ayun, ang ganda ng lugar dito sa bypass road. Ang ganda ng tanawin kasi napakalawak ng palayan. At sa bahaging ito ng diversion road, meron tayo ditong intersection na madadaanan. May kaliwa, may diretso. So diretso lang tayo guys. At ito yung nakikita ninyo, ito yung mismong nagdurugtong sa bayan ng Santa Fe at ng Tacloban nang hindi na dumadaan sa Tacloban proper. So talagang hinati nila dito yung kabundukan para gawing kalsada o madaanan.
Mula naman guys sa bayan ng Santa Fe, ayan, dito na tayo ngayon sa Tacloban City. At ito yung pinaka last part o dulo ng kalsada ng diversion road mula Santa Fe hanggang dito sa Tacloban City. Tapos kakaliwa tayo rito. Pag kumanan tayo, Tacloban City proper, itong kaliwa, ito na yung papunta ng San Juanico Bridge. Let's go, let's go! Tacloban City. At papagas muna pala ako dito guys, sapagkat yung aking gas gauge ay kalahati na yung bar. Kaya yun, papagas muna tayo. Unleaded, full tank. Yun guys, at dito sa Tacloban City, malapit na to sa may San Juanico Bridge. Ay nagpagas tayo dito sa may Sea Oil. 240 pesos yung ating na-consume. So yung 240 pesos na yun, nasa 4 liters yun, sapagkat kalahati pa naman yung bar ng aking gas gauge. So ito yung unang pagpapagas natin ha, mula sa Calubian, Leyte. And guys, tapos na kami magpagas. Sina Ijan at Emel ay nagpagas din sila. So itong intersection na to ay kakanan lang tayo dito, tatawid ng San Juanico Bridge. Meron tayong dadaan ng arko, nakalagay leaving Tacloban City. So palabas na tayo guys ng Tacloban City. And guys, so umistop muna dito sa may bukana ng San Juanico Bridge, ito sa Tacloban City. Ang eksena pala dito guys sa San Juanico Bridge, paisa-isa lang yung pwedeng dumaan. So dun sa kabilang side sa Samar, so ito tayo ngayon, ay nandito tayo ngayon sa Leyte. So itong mga nasa Leyte ay nag-aantay lang muna na makatawid yung mga nandun sa Samar. Tapos pag tapos na sila doon, ito na namang mga taga Leyte. So salitan lang yung pagdaan sa San Juanico Bridge. Ganun pala yung nangyayari. Tapos dito sa San Juanico Bridge, napakahigpit talaga dahil meron silang nilagay na arko na kung saan yun lang yung limit ng taas ng pwedeng dumaan na sasakyan. So kanina pa kami dito, mga 5 minutes na yata, lagpas 5 minutes na kami dito nag-aantay bago makatawid. So may nakalagay trucks only, 3 tons maximum. Yun guys, at makalipas ang mga 10 minuto rin yata yun na nag-abang kami rito, ay pwede nang tumawid ulit, sapagkat yung mga nandun sa Samar ay napagbigyan na sila ng pagkakataon. Kaya naman tawid na tayo ng San Juanico Bridge. So ito yung eksena ngayon. May dinaanan tayo dito na harang. Tapos yung itong lane na to, yung nasa kaliwa, yung nasa kaliwang lane na yan, ay hindi pwedeng daanan. So dito lang tayo dadaan sa kanan. Talagang ito pa rin talaga kasi yung napakagandang tulay na dadaanan natin. Itong San Juanico Bridge ay sobrang tagal na rin kasi talaga nito. Sobrang tagal na nito at kinakailangan ng kumpunihin ng maayos. So itong lane lang na itong nadadaanan, yung kabila hindi po pwede. Salitan lang. Yung mga nasa Samar naman ngayon ang naka-stop, tapos yung mga nasa Leyte naman ang nag-go.
Ganon din syempre yung eksena rito. Talagang naka standby lang dito yung mga sasakyan. Lalong lalo na yung mga bus, bawal na bawal silang dumaan. So hinto tayo dito guys sa Crispy King para magtanghalian. So ang oras ay eksakto 2 PM. So tara guys, kain tayo dito sa may Santa Rita dito sa Crispy King. Ito yung order natin. So oras ay 2 PM. So tanghalian na natin. Yan guys, makalipas sa mga 20 minutes at kumain kami dito. Dito na kami nananghalian sa may Santa Rita Samar, pagtawid lang ng San Manico Bridge. So babiyahin na ulit kami. So ayan yung pila ng mga sasakyan ngayon dito sa Samar, sapagkat paisa-isa lamang yung pwedeng tumawid. So after nung mga tumatawid mula sa Leyte, sila naman palitan lang, salitan lang. Dahil sa pangyayaring yon, talagang hahaba at hahaba talaga yung pila ng mga sasakyan para makatawid sa Samar. Pero gayon pa man, at nakikita ko sa unahan, makulimlim, napakadilim ng kalangitan doon. Malamang sa malamang ulan yan. Dito man kami nakakalayo doon sa hintuan namin kanina para magtanghalian doon sa may bungad lang ng San Manico Bridge, Santa Rita Samar. Ilang metro lamang guys ay huminto kami dito sa may covered court. Sakto may 10 sapagkat sobrang lakas ng paparating na ulan. Ayun, sobrang dilim ng kalangitan. At doon banda, andun na kami sa unahan pero bumalik lang kami dito sapagkat may nararamdaman na kaming pag-ulan. So sobrang lakas ng ulan na yun. So ito yung along highway Santa Rita Samar pa rin ito. Sobrang ganda pa ng kalsada mula doon sa pagtawid ng San Manico Bridge dito sa may Santa Rita Samar. So hinto muna kami dito guys para magpatila muna dahil mahirap dito sa Samar kapag lumusong ka dun sa ulan dahil maraming lubak dito, delikado palalo. So guys, nandito pa rin kami ngayon sa Santa Rita Samar at yung motor namin, ayun yung motor ko at ito yung motor nila, pinasok na sapagkat yung pinagsisilungan namin kanina dun sa unahan, ayun, nakikita nyo yun, yung parang merong tent doon, bumagsak na at nagbagsakan yung motor namin. Bumagsak na sa sobrang bigat ng tubig dun sa may pinakabubong niya, na ipon dun yung tubig kaya bumagsak. At ayun, sakto dun kami nagpark kaya nabagsakan yung motor namin. At okay pa rin naman yung motor namin ngayon guys, yun nga lang, nabagsakan lang. At dahil nga nirescue namin yung motor doon at sobrang lakas ng ulan, imbis na ayaw namin mabasa, eto, nabasa na kami dahil sa pagkakataong yun. Anyway, okay naman, wala namang nangyaring malaking damage dun sa motor, kasi wala naman talagang damage, no? So yun guys, ito pa rin kami sa Santa Rita Samar at nagpapatila kami. Ang oras ay 3:34 PM. Siguro lagpas 30 minutes sa kami dito nagpapatila. Tignan nyo yung kalangitan, grabe, sobrang dilim pa rin. Yan guys, makalipas ang halos isang oras namin dito sa may bahagi ng Santa Rita Samar ay pabiyahin na kami. Kitang kita nyo naman. At itong motor namin ay nabagsakan pa kanina ng tent, pero wala naman, medyo nagkaroon lang ng konting gasgas ito pero okay lang. So yun guys, babiyahin na kami. Tara, let's go, let's go, let's go. Bungad na bungad pa lang ito ng Samar, pero grabe na yung pag-ulan na naranasan namin. Hindi na kami nagkapote kasi parang yun na rin yung pinakapahinga namin, yung pagpapatila ng ulan. Pero at least dun sa unahan maliwanag, no? Okay pa naman sana yung kalsada dito sa may Santa Rita dahil wala pang masyadong lubak na mai-experience. Yun nga lang, inulan naman kami.
So ilang kilometro guys mula sa Santa Rita, Samar ay may experience natin yung magandang kalsada, as in bagong gawa. Pero sa unahan lang din ay ito, may experience na naman natin dito sa Samar. Ilan sa mga lubak, mga lumang kalsada na hindi na talaga nagagawa pa. Kaya paggabi kayo dumaan dito sa Samar, lalong-lalo na sa bahagi ng Santa Rita, lagpas ng Katbalogan, ay mararanasan ninyo yung mga bitak-bitak sa kalsada, butas-butas yung kalsada, mga sirang kalsada. Kaya mag-iingat tayong mabuti kapag bumabiyahe tayo dito. Ito na yung mga lubak sa Samar. Eto na yun guys, ang grabing lubak dito sa Samar. Isang napakahabang lubak nito. Siguro tansya ko dito mga 100 meters o lagpas pa. Ayun o, ito lang yung mga pinaglalagay nila dito. Yo guys, update ulit tayo. So sa bahaging ito ng Santa Rita, Samar muli. Doon sa unahan, inunalan kami doon sa may sinilungan namin covered court. Pero dito banda ay grabe pa rin yung ulan na nararanasan namin. Sobrang dilim ng kalangitan doon. Doon banda medyo paliwanag pero grabe pa rin yung ulan. Kaya huminto kami dito sa may ano yata to, motor shop. Motor shop yata to. So huminto kami dito. At least meron kami na silungan at merong upuan din banda. Alright, so kapatila lang ulit. Ang oras guys ay 4:45. Ang oras ay 4:45 PM at nandito pa rin kami sa Santa Rita, Samar. Grabe na yung na-experience namin ng mga pag-uulan. Hindi lang siya basta ulan na dumadaan lang, kundi ulan na talaga, no? So yun, papatila lang muna kami dito. At mamaya-maya ay babiyahin na syempre. Agad-agad pag wala ng ulan, babiyahin na kami. Yun. May konting pag-ambon pa pero kaya na yan. At inaabutan na kami ngayon dito ng dilim. Dito pa rin kami sa bandang Santa Rita, Samar. Ambon na lang siya na kaya ng biyahiin. Di tulad kanina sa sobrang lakas ng ulan. Tapos syempre pag bumabiyahe ka at umaandar, grabe pa yung mararanasan mo. Tara, let's go! Grabe yung experience ito sa Samar guys. Hindi lang malubak, sobrang lubak talaga dito. Yung way natin ngayon, papunta tayo ng Paranas. Pag babiyahe kayo mag-iingat pag dadaan sa Samar. Dahil putol-putol yung mga kalsadang diretso. Tapos ito, lubak na naman guys. Yung mga nakita nyo na kulay puti, yun yung mga bato sa dagat yata na dinurog nila. Tapos yun yung ginamit nila pantapal dito. Woohoo! Ayun o, gagi, mabubulaga pa ako. Yun nga ba sinasabi ko. Sobrang ganda ng kalsada, smooth na makikita mo. Pero sa unahan lang pala, bubulaga sa'yo yung napaka grabing lubak. And guys, yung nasa kanan ko, yung nasa kaliwa ko, yun yung mga lubak-lubak na nandito. Tapos sobrang dilim pa ngayon sa dinadaanan ko. Bukod sa lubak, matatakot ka pa sa sobrang dilim. Huwag talagang papakumpiyansa dito sa Samar guys. Dahil yung ina-expect mo na magandang kalsada, bawa nakatungtong ka sa isang lubak-lubak na kalsada, tapos biglang yun, magandang kalsada na ulit. Akala mo yun na, diba? Pero di mo alam sa susunod o sa unahan pa, ilang metro lang, bubulaga na naman sa iyo yung mga lubak-lubak na kalsada. Kaya huwag tayo masyadong magpakampante dito. Tulad nito, grabe. Sige, tutok ko yung camera para mas makita ninyo. Para mas makita nyo yung lubak. Bakit? Ha? Plat na po. Plat? Na-plat mo ganyan? Oo. Una ito.
Naplatan daw sila guys. Tara, hanap tayo vulcanizing. So dito kami guys sa Pinabakdaw. May barangay dito na pinasok namin. Ilang metro lang naman mula dun sa highway para pa-vulcanize yung kanilang gulong. Yo guys, at nakapag-vulcanize na nga. Kaya babiyahin na. Ang oras ay 8 p.m. 8 p.m. po. Nandito kami ngayon sa Pinabakdaw, Samar. At hindi pa kami naghahapunan. So may mga pagkakataon talaga na sa biyahe hindi natin maiiwasan. May mga aberya. Kaya lesson learned. Taba talaga nagdadala ng tools o di naman kaya ng mga anumang bagay na pwedeng magamit just in case or in case of emergency. Tulad nun, kung may patch kit lang sana, di ba? Hindi pwede pang maremedyohan agad-agad. Anyway, meron namang bukas na vulcanizing kaming nahanap dito sa Pinabakdaw. Kaya thank you so much po. At nararamdaman ko na yung ambon dito. At nandito kami ngayon guys sa Barangay Buray dito sa may Paranas, Samar. So approaching tayo dito sa Paranas, Samar. Alam ko taga dito yung tita nung kaibigan ko si Janjo. So, shoutout po sa inyo kung nanonood kayo ng vlog ko na to. So hanap kami ng makakainan dito para maghapunan. Try ko dito sa unahan kung meron ba ditong ikot tayo, Brad. Ikot tayo, makakainan doon. So ikot lang kami guys kasi walang kainan dito banda sa intersection na ito. Doon sa unahan meron. So ito pala, meron pala dito. Tingnan natin kung may mga pagkain pa. Yo, good evening guys. Time check tayo. Ang oras ay 8:52 p.m. At nandito kami ngayon sa Paranas, Samar, dito sa may Barangay Buray, kung saan maraming mga intersection dito. I mean kung saan merong intersection dito at maraming mga kainan. Kaya dito kami maghahapunan. So yan, dito around intersection lang dito sa may Paranas, Samar. So dito kami kakain. And then marami naman dito mga kainan kung gusto nyong dito mag-stop over. So tara. So ito na guys, kain na tayo. So ang binili ko rito ay atay, tapos ang yung sabaw kanin. Tapos sila Ijan at si Emily meron silang baon na lechon. Buti nga lechon eh, tsaka puso. Oh, very good. Sarap niyan. Puntahan ko lang sila Ijan sapagkat nagpagas sila. Yun, so may gasolinahan dito, tong Sea Oil. So yung way na yun guys, yan yung tinuturo ko na pa ganun, papuntang Tacloban yun, San Juanico Bridge. Yung direction na yun ay papuntang, yun, papunta tayo ng Catbalogan City. And then dito ay papuntang Borongan. Borongan or Borongan. Yan siya. Yun, tara let's. Tara. Yun guys, at walang ulan dito sa may Paranas, kaya diretso na kami, biyahe na kami. At heto na nga guys, nandito tayo ngayon sa city proper ng Catbalogan. Tulay ng Catbalogan. Yo guys, at nandito kami ngayon sa may San Jorge, Samar. At si Emil tsaka si Ijan ay meron silang pinsan dito. Kaya doon muna daw kami pupunta para magpahinga.
lugar ko. Yo, good morning guys. At dito kami ngayon sa San Jorge dito sa May Samar. So dumating kami dito around 12 AM. So nagstay kami rito ngayon sa bahay nung bayo ni Ijan na kasama namin. Or kasama ko sa biyahe. So nagstay kami rito at dito na rin kami natulog midlip. So nagising kami around 5:30 AM. Then right after lang nito, kape lang kami tapos mag-almusal lang daw saglit. And then yun, babiyahin ulit kami papuntang Allen sa Samar. So siguro tansya ko kung ngayon ay 6 AM, mga around 2.5 hours or 3 hours ay makakarating na kami doon sa Allen. So yun guys, so ito yung mga motor namin ngayon. So ito yung bagahe ko, damit lang to. Yan, mga damit lang din nila. So shout out, meron na siyang inyongan na sticker. Grabe, lalong gumanda yung motor nyo. Yung may inyongan na sticker. Flex lang daw natin yung inyongan shirt. Yun o, stigo, talikod Brad. Talikod, yun. Diba? Ganon din kay Emil. No, shout out. Shout out, Re. Shout out. So yun guys. Tapos kaliwa tayo dito guys sa may bypass road or diversion road nitong Gandara Samar. Tapos guys sa dulo ng diversion road nitong Gandara Samar ay kakaliwa tayo rito. So yan, kaliwa tayo rito papuntang Calbayog. Op, at may lubak na naman. Yo guys, so dito tayo dumadaan ngayon sa bayan ng Santa Margarita. Dito pa rin sa Samar. So mula doon sa Gandara Samar, yung next na bayan nga ay itong Santa Margarita. Then after nito ay doon na tayo sa Calbayog City. In fairness, dito sa may Santa Margarita ay napakaganda ng kalsada. Pero mula doon sa Gandara ay medyo meron tayong mga madadaan ng lubak. Meron mga kinukumpuni o nire-repair na mga kalsada. Kaya may experience pa rin natin yung counting delay sa biyahe o di naman kaya lubak. Pero pagdating dito sa Santa Margarita, tulad na nakikita ninyo, yung kalsada na to ay napakaganda na, napaka-smooth na natin biyahiin to. Kaya yung takbo natin ay nasa 70 to 75 kilometers. Para sa akin kasi sobrang bilis na o mabilis na yan para sa akin yung ganyang pacing ng takbo. So tara guys, let's go. Ilang minuto na lang ay makakarating na tayo ng Calbayog City. Let's go, let's go. Calbayog City to guys. Ito nasa kaliwa ako. Ito Calbayog City Airport. So dito sa Calbayog gusto ko sana magpalipad ng drone kaso nga
bawal na bawal kasi around 10 kilometers ay bawal kapag mayroong malapit na airport or nakapaligid na airport. So hindi makakalipad yung drone natin. So kaya dito lang yung mga view natin sa Calbayog. So ayan sa kaliwa ko ang Calbayog Airport. Yo guys, good morning no. So time check tayong oras ay 8:37 AM. At nandito kami ngayon sa way papuntang Allen sa Samar. Ito ay bayan ng San Joaquin kung di ako nagkakamali. Then doon sa likod ko yung way na yon ay papuntang Allen Samar. So malapit na kami. Siguro wala nang isang oras ay makakarating na kami sa Allen sa Samar. So huminto muna kami dito guys para magpahinga. At papalipad rin pala ako dito ng drone dahil ang ganda ng view dito. So yun guys, dito kami sa may bugtong unahan ng Calbayog bago mag-Allen at huminto kami dito sa tindahan ng mga dried fish, mga tuyo. Meron din ditong mga pusit. Ayun, merong mga mahabang isda, may sapsap, mga pwedeng pasalubong yun, may mga dilis pa. Tsaka meron dito mga dibote ng mga iba't ibang seafood. So yun, along highway lang, Maharlika Highway, madadaanan, makikita natin itong mga tindahan ng mga dried goods. Bumili si Ijan, pampasalubong sa kanyang boss para makabalik. Meron din pala ditong suka. Ito magkaning aso? Libre lang sir. Libre lang. Tara, let's guys. Meron din pala sa kabilo. May mga natitinda rin pala dito ng yun, mga dried fish. Pampasalubong. Siyempre pag yung mga taga Manila, bihira kasi nakakabili ng mga preskong tuyo, mga dried fish sa Manila. Kaya dito mas ano rin kasi. Tsaka maganda rin kasi yung mga timpla ng mga dried fish dito. Alright, so tara, let's ulit guys. Malapit na tayo sa Allen, sa Allen Port. Malapit na tayo. Sa mga ilang minuto na lang din to. Wala nang isang oras, makakarating na tayo ng Allen Port. Let's go. Yan guys, so magpapagas tayo at yung last natin na pinagpagasan ay sa Tacloban City. So dito na tayo next ulit magpapagas sa may pa-Allen na ito. Siguro mga 20 kilometers na lang Allen na. So dito tayo magpapagas. So sa ADV tignan natin, meron pa naman siyang 4 bar. Tama, 4 pa na bar. Siguro nasa 2.5 litro pa yan. Pero syempre wag tayo makumpiyansa kaya magpagas na tayo. Full tank unleaded, regular. Okay na yun te. So yun guys, ang napakarga natin ay 5.26 liters, 286. So 5.26 liters yung ating na-consume mula doon sa Tacloban City. Tara. Yun guys, talis na ulit kami rito. Biyahin ulit kami dito sa isang gas station. Malapit na to sa Allen. Mga ilang minuto lang ay pa Allen Port na tayo. So dito tayo sa kaliwa. Then mamaya pagdating sa Allen ay tanungin natin kung ano-ano yung mga schedule ng barko, sapagkat dito sa may Samar o sa Northern Samar, 3 yung port dito. Hindi katulad sa Matnog. Dito sa Samar ay merong Santa Clara Shipping, merong Fastcat at merong Montenegro. Yung 3 na yun ay magkakahiwalay sila ng port dito sa Samar. Kaya pwede tayong magtanong kung anong barko ang mauuna. Syempre kung anong barko ang unang aalis ay yun yung sasakyan natin. So tara guys. Wow, ang ganda naman ng view na yun. Ganda.
approaching tayo guys dito sa may Santa Clara Shipping. Tanong muna natin kung ano yung schedule ng pagsakay. Para makaano tayo. Sir, morning. Tanong ko lang sir kung ano pa yung schedule ng next na ano po. Bali, wala pa po. Wala pa po estimated. Wala pang estimate. Kung ano lang po yung dumating. Apo. May mga pila po ng motor? Meron po. Madami na po. Nandun na po yung iba. Nandito po yung iba. Okay. Kayo lang po. Umili kayo malantay. Sige po. Tignan lang naman namin sa iba. Sige po. Thank you sir. Sige po. So yun guys, ito sa may Santa Clara Shipping, as of today, pila raw. May mga motor din na nakapila at hindi na estimate nung guard kung anong oras yung barko, basta kung ano lang daw yung dumating. Kaya naman guys, try namin dun sa may fast cut, dito sa may dap-dap din. Unahan lang to, malapit lang din dito. Dito naman tayo guys sa fast cut. Mukhang marami rin nakapila. So dito tayo sa fast cut guys. Sige Mel, hawas na Mel. Alauna sir. Alauna pa las 2. Sige, pero nakakasakay naman kami sir. Nakakasakay naman kami sir, no? Yes sir, oo. Okay. Ito lang sir, tapos balik ka dito. Okay, sige. Ano kailangan sir? ORCR? Tsaka lisensya? Okay. Sige po. Guys, dito kami ngayon sa port ng fast cut dito sa may Dap-Dap, sa may Samar. At ito yung napili namin dahil dun sa may Santa Clara, ang daming pila ng motor at saka hindi daw alam ng guard kung anong oras darating yung barko. Dito tinanong natin around 1 PM to 2 PM daw yung dating na barko. Tapos makakasakay din daw kami na nakamotor. Yun, so dito na kukuha ng ticket. Let's go. Dito tayo ngayon sa pier ng fast cut. Kailangan na natin ORCR tapos lisensya. Tapos Punta tayo dun sa may unahan. So ito yung kanilang ticketing office, pero magpa-register muna tayo ng ating motor dun sa may guardhouse banda. Alright? so yun guys, pa-register tayo dito sa sa registration area nila, sa may guardhouse lang din. Sir, morning. Motor sir. Yun guys, so nakapag-register na tayo. Kinakailangan lang, ulitin ko, kinakailangan lang ORCR tapos lisensya. Kasi ito na yung ipapakita sa inyo. Yung booking slip. Yung booking slip na to ay dadali natin dun sa ticketing office o ticketing area nila. So doon na tayo magbabayad kung magkano yung magiging bayad natin sa pagsakay dito sa fast cut. Patawid mula rito sa Allen, sa Samar, hanggang doon sa Matnog Port sa Sorsogon. So may mga nakapila rin ditong mga sasakyan pa. Kaya pila tayo dito. May nakalagay naman ticketing. Morning po. So discuss ko lang sa inyo kung magkano or yung updated na babayaran dito sa port. So dun sa ferry ang binayaran ko ay around 735 pesos. Then may terminal fee na around 105 pesos. And then meron tayong babayaran na LGU fee na 10 pesos lang naman. So yun yung total na binayaran natin. So pag inad natin to lahat, siguro nasa around 900 pesos yung ating binayaran. So syempre pag sasakay tayo ng barko, estimate na natin mag-budget tayo ng around 1,000 pesos. Yo guys, nabutan na kami dito ng ulan sa may Dap-Dap Port dito sa Allen. At ang oras ngayon ay 1:10. At dito na yung sasakyan namin na Roro o ferry boat. So punta na kami doon sa bukana ng barko para maisaayos na ito. So sakay na tayo guys ng fast cut.
para maisaayos na to. So yun guys, nandito na yung motor. Marami akong makakasabay dito na motor. So maulan dito guys ngayon. At itong ticket ko ay business class. Thank you po. So yun, dito sa business class ay may aircon. So ito guys ay premium economy. Tapos sa dulo, business class. Business class. Dito, ang business class. Yun. Yun guys, at nandito na tayo ngayon sa Matnog Port dito sa Sorsogon. Kakadaong lang ng barko at pwede na kaming bumaba. So ito na si ADV. Dito ako sa bungad guys. So ang oras pala, time check tayo guys, 3:13 PM. Ganda oh. At share ko nga lang pala guys, first time ko na bumiyahe dito sa Matnog ng ganito kaaga. O di naman kaya maliwanag pa, sapagkat kapag pabalik ako ng Quezon City o ng Metro Manila, gabi na ako nakakatawid ng Matnog. Kaya ngayon ko lang na feel itong Matnog ng ganito maliwanag, o di naman kaya ay maaga. Ganda din naman sa view ng mga nandito, palayan kaliwat kanan, tapos sa harapan natin ay makikita natin ang bulubunduking lugar dito sa may Matnog, Sorsogon. Let's go, let's go! So bungad pa lang to ng Matnog guys, pero may experience na natin dito yung mga palikulikong daan. At dahil tayo ay nagmula doon sa Matnog Port, expect natin na ahon yung ating mararanasan o madadaanan. Ito yung mga ahon na talagang kurbadang kurbada. Kung alam nyo yung sa may Antipolo, parang ganito din yun. Pero dito maganda yung view kasi wala masyadong dumadaan. Tapos ang ganda pa ng mga nakikita mo. Ayun, may mga bundok pa. Tapos kulay green yung nasa paligid. So yun, yung mga teorya ninyo tungkol sa aswang, sa multo, di kaya may mga harang sa gabi, wala naman ako na experience na ganun. At okay naman, ibig sabihin safe talagang bumiyahe, no? Minsan tinatakot lang tayo, nauunahan lang tayo ng takot sa sarili natin. So yun, lagi tayong mag-iingat sa mga biyahe natin. Ligtas lagi. Kaligtasan dapat natin yung lagi nating uunahin para makauwi tayo na maayos, sapagkat merong mga tao na nag-aantay sa atin, merong pamilya na nag-aantay sa atin sa ating pag-uwi. Alright, so tara guys, tuloy-tuloy lang yung biyahe natin dito sa may Matnog o dito sa Sorsogon. Dito sa Sorsogon maganda yung mga kalsada rito, as in buong lalawigan ng Sorsogon ay napakaganda ng dadaanan. Smooth na smooth lang yung kalsada, wala kang makikitang lubak o wala kang ma-experience na lubak.
So, Irosin. So, kaliwa tayo dito. Yung kanan na yun ay Irosin town proper. Dito tayo. Ganda ng view dito. Mga bundok ang nakikita. Woohoo! Ang sarap talaga magmotor. So first time ko talagang na-appreciate itong lugar na to dito sa may Bicol. Dahil ngayon lang ako dumaan dito ng maliwanag. As in, ayun no, kitang-kita. Kitang-kita ang magandang gawa ng kalikasan. Mga bundok pala yan no. Kanan ko bundok, harap ko bundok, kaliwa ko bundok din. Ang gandang magbasdan. Yo guys, ang oras ay 4:42 at nakapasok na tayo ngayon dito sa bayan ng Sorsogon o dito sa syudad ng Sorsogon. So Sorsogon City na to guys. So guys, itong direction na to ay papuntang Diversion Road, and then ito naman ay papunta sa Proper. Pero dito ako dadaan sa may Proper. So time check guys, 4:51 at dito kami, hinto muna kami dito para po mood trip. Yo, good afternoon guys. Tapos na kami maghapunan doon sa Crispy King baka naman. So dito muna kami tumambay sa 7-Eleven sapagkat meron akong hinihintay ngayon yung aking klase si Kuya Butch. May bibigay lang ako sa kanyang pasalubong dahil siya ay taga rito sa Sorsogon City proper. Hello. Aking kaklaseng pogi. Kami lang pogi dun. Alright, let's go. Oh, hinto muna tayo saglit dito. Ganda. Wow. Guys, at mula rito sa Sorsogon Sports Arena ay babiyahin na kami. So dito muna kami huminto saglit na masyal lang kami at nagkaroon lang kami ng konting pagpapalamig sa puwet dahil uminit na sa sobrang haba din ng mga naging biyahe na namin. So dito kami dadaan sa Sorsogon City proper. At yun, nasa kanan ko ang Sorsogon Sports Arena. Sobrang ganda. Pag napadaan kayo dito o kaya pag dumaan kayo ng Sorsogon, wag nyong kaliligtaan na hindi nyo madadaanan yung Sorsogon Sports Arena dahil talagang mamamangha kayo sa ganda ng istruktura na yan. So tara, let's na. Biyahe na ulit. Napakasarap ng kurbada rito. Sana lahat ng kalsada rito sa Bicol tulad nito, napakaliwanag. Hindi tinipid sa street light. Tas ang ganda pa ng kalsada, smooth na smooth. Kaya pag kukurbada ka talaga, hindi ka masyadong kakabahan kasi alam mo makakaliko ka ng maayos gawa ng napakaayos ng kalsada. Alright, ayun o, liwanag diba? Ganyan dapat, hindi tinitipid, hindi kinukurap. So yung way natin ngayon guys ay papunta to ng Legazpi Albay. Ang oras ay 7:35 PM. At way natin ay papuntang Legazpi Albay. Napakasarap Nakakabelo ka talaga ng takbo rito.
Ngayon lang ako naman dito sa Kamalig Bypass Road. Okay naman pala yung daan dito. Maliwanag. Di tulad ng ibang mga bypass o mga diversion road na grabe sobrang didilim. Dito maganda, maliwanag, tsaka maayos yung kalsada. Time check tayo guys, ang oras ay 10:40 PM at nandito tayo ngayon sa Naga City. Kakapasok lang natin dito sa syudad ng Naga. Yo, good morning guys. Ngayon ay sakto 4 AM at nandito ako ngayon sa gasoline station dito sa may Naga City. Malapit na to sa proper. At dumating kami rito around 10 PM kagabi. At dito na rin namin napiling umidlip. So dito lang ako humiga guys. Yan, dito lang ako. So meron ditong ganitong klaseng upuan at dito na ako humiga. Ginawa ko ng una yung aking bag dahil puro damit lang naman yan. So yun, dito kami nagpalipas ng gabi at hanggang sa makatulog na dahil sobrang pagod na sa biyahe. At meron kasi dito sa mega station guys, sa may diversion road nitong Naga City ay meron ditong gas station kung saan meron ditong ganitong klaseng kubo na kung saan pwede kayong umidlip. Yo, good morning ulit sa inyo guys. At ito, inabutan na kami ng liwanag dito sa may Naga City. At dito sa may gas station na to ay naka-idlip kami dito. Nagpagas na rin pala ako rito. So ito yung pangatlong pagpapagas ko. Yung unang pagpapagas mula Kalubian ay Tacloban. Ikalawa naman ay sa Calbayog. Sunod sa Calbayog ay dito sa Naga City. At kinakailangan din namin palang huminto sa isang motor shop kung saan kami madadaan, sapagkat kailangan ipaayos ni Ijan yung kanyang bearing dun sa harap ng kanyang mugs. Alright, so yun guys, alis na tayo. Let's go! Tapos sa dulong bahagi nitong diversion road guys ay itong Robinson's Place dito sa Naga. At kakaliwa naman tayo dito sa may Maharlika Highway. Yung pakanan na yun yung papunta ng Albay. Ito ay Maharlika Highway na to. Kaliwa tayo rito. So yun. So ito na yung highway ng Naga City. Time check tayo guys, ang oras ay 5:59. So mag-eksakto 6 AM na. Saktong-sakto rin na maliwanag ng bumiyahe mula rito sa Naga dahil pagdating sa Quezon Province, lalo na sa pag nag-start tayo dun sa may Ragay, sobrang lubak na ng mga kalsada. At kapag madilim tayong dumaan dun, kung kaninang madaling araw ako dumaan o kami dumaan, ay siguradong napakadelikado dahil sa mga lubak na ma-experience namin o madadaanan namin. At least pag maaga o maliwanag, hindi natin kinakailangan mga pasa kalsada. Kitang kita natin kung saan merong lubak at kung saan tayo iiwas dun sa mga lubak na yan. Alright guys. Dito naman tayo dumadaan ngayon guys sa Sipocot, Camarines Sur. At dito lang sa may unahan ay kakaliwa tayo rito papuntang Manila. At ito yung way na yun dahil pag diniretso natin yung way na to, papunta to ng Daet, Camarines Norte. So dito tayo sa may kaliwa. And may nakalagay naman na maliit na signage dito, to Manila. So dito tayo guys. Let's go. Pawasak na yung toyo guys. Yo guys, so time check tayo guys, ang oras ay 7:29 AM at nandito kami ngayon sa Ragay, Camarines Sur. Hinto tayo saglit dito. Meron tayong nadaanan doon na shop. May shop doon, ikot. So dito along Ragay guys, meron kami nakita dito motor shop. So dito sa along Ragay ay meron kami nakita dito motor shop. So tinatanong ni Ijan kung merong available na bearing kasi dito. Kaya mahirap nang maikot. Na ulit guys. So okay na, napaayos na yung bearing dun sa may mugs. So along Ragay kami dito huminto. Buti na lang at merong motor shop na nabukas. So mula dito sa Ragay ay susunod na bayan naman ay ang Del Gallego. So mula dun sa motor shop na pinaghintuan namin guys, at
Delicates. Mula doon sa motor shop na pinaghintuan namin ay makikita natin, o mapapansin nyo, ang ganda na ng kalsada rito. Bagong ispalto at kitang kita mo bagong bago rin yung pintura. Yan guys, so dito sa Bicol pa rin, dito sa may Camarines Sur, ganito yung situation ng ibang mga kalsada, gaya ng mga nabanggit ko kanina. Ayan, so merong mga ginagawang kalsada at paisa-isa lamang yung po pwedeng dumaan. So ganun yung sitwasyon, kaya minsan nagkakaroon ng traffic. At approaching na tayo dito sa bayan ng Del Gallego, dito pa rin sa Camarines Sur. Then after nitong Del Gallego, ang susunod na ay Quezon Province, Tagkawayan, Quezon na. Let's go, let's go. Yan guys, nandito naman kami ngayon sa Del Gallego, Camarines Sur. Tuminto lang kami para mag-almusal. So ang oras ay 8:51, mag-alas 9 na pala. Kasi nga pala kami mag-almusal. Shout out kay sir. So ito yung binili natin, kanin tapos tulingan. Then may ano naman sabaw. So guys, kain muna kami dito. Tara Brad. Yan guys, at mula dito sa may Del Gallego, sa may tapat ng Del Gallego National High School, ay biyahe na ulit kami. Expect ko na medyo mahirap na yung mga dadaanan ngayon dahil malapit na sa Tagkawayan, Quezon. At sa parte na yun ay sobrang dami na ng lubak hanggang dun sa buong Quezon Province na dadaanan namin. At dito na kami dumaan sa gilid guys dahil sobrang traffic gawa nitong napakabagal na truck. So guys, papahinga lang kami dito sa may Tagkawayan, Quezon. Meron kami dito nakitang isang waiting shed, ayun, sa tawid. Yo guys, time check tayo. Ang oras ay 10:13 AM at sa kahabaan ng Tagkawayan, Quezon, nandun yung motor namin. So papahinga lang kami dito. Meron kami nakitang isang lumang waiting shed dito. Malilim naman at hindi masyadong mainit. So dito na rin medyo magpapahinga talaga dahil sobrang init. Dala ng init kaya nakakaantok at sobrang nakakapagod yung biyahe namin. So yun guys, ang oras guys ay 11:14. Parang mga isang oras rin yata kami nagpahinga. Ako nakaidlip ako konti dahil sobrang nakakaantok talaga sa biyahe. Kaya nung nakaramdam na ako ng antok, syempre naghanap na kami ng pwedeng paghintuan para makapagpahinga. So ngayon medyo na-refresh ng kaunti. Then mamaya pag nakaramdam na naman ng pagod o inaantok, pahinga lang ulit dahil sobrang delikado kasi dito sa Quezon kung tutuloy natin yung biyahe na pagod yung katawan dahil maraming lubak dito. So tara guys. At may natatanaw tayong dagat dito sa bahagi ng Gumaca, Quezon. Kaso yung dagat ngayon low tide, oh. Low tide. May riles dito guys sa may Atimonan banda. Paglagpas ng riles ay ito, makikita na natin ulit ang dagat, napakalawak na dagat. Tapos ito nga banda, kung napanood nyo mga dating vlog dito ay maraming kainan. So pwede kayo mag stop over dito para kumain. Ganda dito dumaan kasi nasa tabing dagat ka mismo at kitang kita mo at patatanaw mo yung dagat. Tsaka ang lakas din ng hampas ng hangin. At approaching tayo dito guys, papasok na ang Old Zigzag Road. So kaliwa tayo rito. Pag diniretso doon, diversion road yun. Dito tayo sa kaliwa. So ito yung bukana ng Old Zigzag Road dito sa may Atimonan, Quezon.
Yo guys, so andito kami ngayon sa may Atimonan Zigzag Park. So andito kami sa may Atimonan Zigzag Park. Nasa taas pa ito guys ng Old Zigzag Road dito sa may Atimonan. At ito, park muna kami saglit, pahinga lang kami. Meron ditong mga maliliit na cottage ata or kubo, no, na kung saan yun may mga upuan. Tapos try namin dito magpahinga muna saglit bago bumaba dito sa Old Zigzag Road. So pagdadaan kayo dito, ito yung tinatawag na Atimonan Zigzag Park. Meron dito mga bilihan, may mga pasalubong, may CR dito, may mga kainan. So yun, pwede kayo ditong tumambay muna saglit. Alright? Yun guys, at nakapagpahinga na kami dito sa may Atimonan Zigzag Park. Siguro mga 30 minutes kami dito nagpahinga. Umidlip kami saglit para may energy na ulit. So ngayon, babiyahin na ulit kami. So dadaanan tayo dito guys sa view deck, o yung talagang pinapasyalan o pinupuntahan dahil sa matarik na lugar at napakagandang tanawin dito sa may Old Zigzag Road sa Atimonan, Pagbilao, Quezon. Dito sa parte na to, bahagyang dahan-dahan lang yung masasakyan dahil paisa-isa lang din yung pwedeng dumaan. Ayun siya guys. Tapos ito na yung exit guys nitong Old Zigzag Road dito sa may Atimonan, Pagbilao. So dun sa Bukana o dun sa pagpasok natin dito ay Atimonan yun. Then paglabas na natin dito, so ito na yung Pagbilao. Kaliwa tayo rito sapagkat sa kanan diversion road yun, daanan ng mga truck tsaka ng mga malalaking sasakyan tulad ng bus. Then sa paglabas natin dito sa may Old Zigzag Road, mararanasan na naman natin dito yung mga lubak sapagkat may area dito na ginagawa pa rin hanggang ngayon. So andito tayo ngayon guys sa Pagbilao, Quezon. Shoutout nga pala sa aking pinsan na si Christian Bagalion na taga dito sa Pagbilao, Quezon. Alright, let's go. Alright guys, so daan tayo dito sa may bypass road ng Pagbilao, Quezon. Dito tayo sa bypass road daan. Dito sa bypass road ng Pagbilao, pwede kayong dumaan dito. Pero paggabi, iwasan na lang natin dito sa bypass road. Mas maganda doon tayo sa proper dahil sobrang dilim dito. Pero ngayon maliwanag pa naman. Pahapon pa lang naman, ang oras ay 4:25 PM. Pwede tayong dumaan dito sa bypass road. Tapos sa intersection na to guys ay kakaliwa tayo dito. Pag diniretso natin yon, ay kakanan pala tayo dito, sorry, kakanan tayo dito. Pag diniretso natin yon papuntang Lucena yon, Lucena City. Dito tayo daan sa may Tayabas, Quezon. Dahil sa Lucena medyo traffic kasi dun, kaya iwasan natin yung traffic. So dito tayo, kumanan tayo mula dun sa bypass road ng Pagbilao, ay kumanan tayo dito.
Mula rito sa may gas station ng Tayabas, yung intersection na to, ay mabiyahin na kami, nagpagas lang kami, umihi, nagpahinga konti. At gumamit na rin ako ng Google Map dahil napagdesisyon na namin guys na hindi na kami dadaan ng Louisiana dahil paggabi na, ang oras ay 4:50 PM. Dadaan kami o susubukan naming dumaan sa Mahayhay papuntang San Pedro, Calamba, Laguna. So yun, so ito, gumamit na ako ng Google Map dahil hindi ko masyadong kabisado. Yan, bali ang dadaanan namin ay Lukban, Mahayhay, tapos Los Baños, Calamba, Santa Rosa. Yun, so susubukan naming dumaan dito. First time ko dadaan sa ruta na to guys, kaya tara subukan natin. Let's go, let's go. Gandang pagmasdan ng bundok, oh, tapos may mga ulap. Tapos sa itaas ng bundok yung sikat ng araw. Yo guys, so first time kong dumaan dito. Ito ay way papuntang Mahayhay, Laguna. Hindi na kami nag-Louisiana o kaya nagpagsanhan dahil pag masyadong gabi na doon sa may papuntang Pililla, sobrang delikado na kasi, or hindi kami masyadong kampante doon, lalo na pag madilim na. So try naman natin dito sa Mahayhay para at least panibagong way naman na madidiscover natin kung ano ba yung mas magagandang daanan pa kung sakaling magra-rides tayo ng mga ganito. Alright, so ang oras ay 5:27 na guys. At ayun, nakikita natin ang paglubog na ng araw dito sa may Laguna. Ayun, no? Ito ay papuntang Los Baños. Suminto kami saglit dahil ang ganda lang tignan ng kalangitan. So ang oras ngayon ay 6:09 PM. Tignan niyo yung kalangitan at meron pang napakagandang bundok doon. Tapos nasa likod naman ay yung kanyang sunset. Tapos nandun sa unahan naman guys ay ang Laguna de Bay. So yun, ang ganda tignan ng sunset. Ito yung isa sa mga masarap na makita tuwing naglo-long ride o bumabiyahe. Kahit paggabi na o padilim na, makikita natin napakaganda ng sunset. Napakaganda ng kalsada rito papuntang Los Baños, Laguna. Dumaan tayo ng Mahayhay, Liliw at Nagcarlan. Papunta tayo ng Los Baños at napakaganda ng kalsada dito guys. At talagang paggabi na guys, nandito kami ngayon sa Los Baños, Laguna. Then yung susunod na bayan sa pagkakaalam ko ay Calamba, Laguna. So maganda palang dumaan dito. Hindi ko piniling dumaan doon sa Louisiana, Mabitak, dahil paggabi na madilim na, sobrang nakakatakot at yun, hindi komportableng daanan para sa akin. So dito ko napiling dumaan, nag-decide kami na dito. For the first time dito ako dumaan mula biyahe ko sa Leyte at masasabi kong napakaganda at hindi ako nagsisi na dito kami nag-decide na dumaan. Alright, hindi ko kabisado yung lugar na to, yung way na to, pero umasa lang ako sa Google Map at okay naman na ituro naman ni Google Map ng maayos at nakarating kami rito sa may Los Baños, papunta na ito ng Calamba, Laguna. So malapit na tayo sa Metro Manila guys, tara let's go. Yeah guys, nandito kami ngayon sa along highway kami ng Calamba, Laguna. Tuminto kami dito sa mga bilihan ng buko pie para bumili ng pasalubong. So bumili ako ng pasalubong buko pie. Kung gusto nyong bumili o kaya baka napadaan kayo dito, nagkakahalaga ng 300 pesos ang buko pie. Yung cassava cake 300 pesos din. So marami dito, tabi-tabi dito ang tindahan ng buko pie. Tapos iisa lang din sila ng presyo, tinanungan ko. Yan lang, share ko lang guys. So tara, biyahe na ulit tayo. Andito naman tayo ngayon sa San Pedro, Laguna. So kung ito ay San Pedro, Laguna, ang susunod na nito ay ang Muntinlupa. So papasok na rin naman na tayo ng Metro Manila. At ilang kilometro na lang ay makakarating na tayo sa Quezon City, dun sa may Congressional Avenue. So tara, let's go, let's go, let's go. At ito guys, Muntinlupa na ito. Nasa Metro Manila na tayo. Kitang-kita nyo naman, masasabi nyo talaga na nasa Metro Manila na kapag ganito nakaingay, kagulo at ka-traffic. Mula rito sa Alabang guys ay dito tayo daan sa may service road, and then dire-diretso natin to papuntang Taguig, and then C5 tayo dadaan. So mula rito sa FTI Taguig ay kakanan tayo dito guys, C5 tayo daan. Pag diretso natin yung way na yon ay papuntang EDSA yon. Dito tayo daan C5 dahil dire-diretso na to papuntang Congressional Avenue.
C5 Katipunan, grabe naman yung traffic na bumubungad sa atin ngayon. So yun guys, si Emil tsaka si Ijan papuntang North Caloocan kayo, no? Brad, isang nakakapagod, enjoy, pero yun, Kahit pagod, enjoy naman. at safe naman tayo nakarating dito sa Maynila. Picture muna tayo. Picture taking muna kami guys, dahil dito sa Balara ay kanya-kanya na kami ng way. Sila papuntang North Caloocan, ako dyan lang sa Congressional. Yun, dire-diretso natin to papunta ng Tandong Sora Avenue dun sa may Philan. Let's go, let's go. Yo guys, at namumula ako dito, nakaharap kasi ako dun sa presyo ng gasolinahan. Yo guys, so nandito na ako ngayon sa Quezon City. Ang oras ngayon ay 10 PM, alas 6 na ng gabi. So bago ako makauwi mismo sa bahay ay summarize ko yung sasummarize natin kung ano yung mga detalye sa naging biyahe ko. Ito nga pala yung aking naging biyahe, Leyte to Manila. So ito yung aking ikapitong biyahe din from Leyte hanggang dito sa Metro Manila, dito sa Quezon City. Una sa lahat, magkano yung pamasahe sa barko? Isang motor, tapos kasama na ako na driver. So ang binayaran ko sa Fastcat yung sinaktan ko guys, ay around 840 pesos. Pero yun ay naka business class ako, ibig sabihin doon ako sa area na kung saan merong aircon doon sa mismong Roro. 840 pesos yung binayaran ko sa Roro, Fastcat yung aking sinakyan. Magkakaiba yan depende sa shipping lines. Merong Montenegro at merong Santa Clara. Ikalawa, ilang beses akong nagpagasolina mula Calubian Leyte. Mula Calubian Leyte, nagpagas ako umpisa sa Tacloban, ikalawa sa Calbayog, ikatlo sa Naga, at ikaapat sa Tayabas. So, apat na beses ako nagpagas. Pero syempre, ang reference natin dito ay itong ATV 150. Tipid na tipid sa gasolina sa ATV, tsaka 8 liters kasi to, kaya hindi ka agad-agad nagpapagas. So, kung susumahin, around 350 pesos nag-average yung aking pagpapagas. Siguro around 1,600 to 1,700 pesos guys yung aking naging gastos sa gasolina. Pero ang gamit ko ay ATV 150 at depende yan sa motor na gamit ninyo. Alright, next question natin, ikatlo, ilang oras yung naging biyahe ko from Calubian Leyte to Metro Manila o dito sa Quezon City. So ang oras guys talaga, kung susumahin natin ang naging oras ng aking biyahe ay lagpas ng 48 hours dahil umalis kami sa Calubian ng bandang 12 PM ng 11 o 12 PM ng May 25. Tapos ngayon alas 6 ng gabi ng May 27. Pero maraming beses kasi kami na nagpahinga guys. Una dyan sa San Jorge, Samar, na kung saan nakarating kami doon around 12 AM. Tapos nakitulog kami doon sa bahay ng pinsan nung aking kasabay na si Ijan. Tapos around 6 AM nagising na kami. Then pasado 7 AM tsaka kami umalis. So ibig sabihin, mga 7 hours din kami nagpahinga sa San Jorge, Samar. Tapos bukod doon sa ferry boat pa, nagantay pa kami ng ilang oras. 11 AM nasa ferry boat na kami, pero around 1 PM pa kami nakasakay. So yun. Tapos pagdating naman ng Naga City, nakarating kami doon ng mga 11 PM. Tapos umidlip na rin kami doon, nagising sila ng around 6 AM. Then bago mag 7 AM bumiyahe, so napakahaba ng pahinga. Tapos sa Atimonan, Quezon, doon sa may Old Zigzag Road, yun, nagpahinga rin kami doon sa may kubo na yun. Basta maraming beses kami nagpapahinga. Kumbaga hindi to dire-diretsong biyahe. Kaya kung susumahin natin, 48 hours or lagpas 48 hours yung naging biyahe namin. Alright? Kung meron pa kayong ibang tanong sa naging detalye ng aking biyahe from Manila man to Leyte or from Leyte to Manila, pwede kayong mag-comment sa comment section. At sa mga gusto magpa-shoutout dyan, i-shoutout nyo yung inyong lugar o taga saan kayo habang nanonood ng video na to. And then comment nyo rin yung inyong full name para ma-shoutout ko kayo ng maayos sa susunod na video. Kaya maraming salamat guys sa pagsama sa akin mula ikapitong biyahe ko from Manila to Leyte hanggang pabalik dito from Leyte to Manila. So hanggang sa susunod na video natin, thank you so much sa inyo sa mga nakasubaybay pa rin from unang ride hanggang ikapitong ride ko, hanggang sa iba pang ride ko saan man ako pumunta. So maraming salamat sa inyo guys. Hanggang dito na lang ulit yung video na to from Leyte to Metro Manila. Bye bye.